guys, ako uli si Mr. X, ang muling panday. Wala si Kosa, wala si Royal. So si Royal, si Taguro ay si Royal. Palit siya ng pangalan kasi nagbago buhay na daw siya. So ngayon, ito yung pang 25 order ko sa Lazada. Dumating siya kanina. Ito yung sinasabi ko na na-replay yung order ko na universal power holder, stand long neck, mobile phone holder. Check na natin kasi baka mamaya may problema, at least ma-report natin. Yung deliver kanina na ng memory card, SD card para sa aking kamerang in-order ko sa Lazada na DSLR na 128 GB na walang laman, wala yung laman. So reklamo ko sila po, tatabago ko sila mamaya. So pangatlong unit, ang item, ang holder, replay ang aking napindot sa Lazada. So ito yung itong item. Isa, yan, sa kabitan ng item, kompleto, plastic pa, yung base, kompleto. Okay, hindi ko na siya masyado bubuksan kasi okay naman siya. Okay, so guys, mga katol, yung dumating na deliver ngayon ay balik itong item. So itong item na yon, yung isa lang sumabla yung aking hintay na hindi ko magamit yung DSLR digital camera kasi walang memory card. So yung hintay ko ng memory card sa blind. So i-record natin itong bar holder, phone holder. Okay, so yung tatlong item na ako, okay. So salamat sa Lazada na mabilis ang deliver, good quality sa mga tindahan na nagbebenta. Salamat dahil kompleto yung ibang mga item, pero yung sa memory card ay wala. So tingnan nyo, wala. Ang tindahan niya ay Dennis Store. Ang bala ko yung set pa.